At padaanan niyo pagkasalitaan ni Gigi nga na Paul 1. Ti agsyuman. Napadasan niyo ka din, tinasyuman. Uno nagbalin nga syuman. Ako dahil nga ti surat. Dear Manong Nemi. Kasta unay ti sang sangit ming agkabsat. Da kami kini Jingjing Manong Nemi nga ading ko. Manulat tahon ko Manong Nemi sa nga pulo idinto tawalo ni Jingjing. Idinto siyak tinauna manong. Dua nga babae nga bubing nga pinanawan ni nanang nga bataratayan nagsakit kat natayan ni nanang. No kasta matagitaek ni tatang Manong Nemi diyaman makita nga adagtad nga luwana ng naliday ti rupa na nadagsan ti sandaay na. No apik di ngamin Manong Nemi nga namatay. Na sino pa iti nakasingsingpet, nakasasiyat nga ina, isupay ti matay. Isupay ti nasapa nga alahin na po Diyos. Sinunto pa iti inami. Nga mga sikaso kada kami. No kasta ngagsakit kami. Sino pa iti inami. Nga awagan mi tinanang. Nga mang tulong kada kami. Mangisuro kada kami. Trabaho ti uneg ti balay. Mangdungdungo kada kami. Nakasasiyat ni nanang tasan na kami pa binabaot. Tada singpet kami met ngagkabsat mano. Yamawan tinaaramidan mi no dinangawat ti kinapudno nga ulila kami ti ina ngagkabsat iti laksid nga ubing kami pa. Idawanin ni nanang Manong Nemi tinaitabonen minagbagad na kami ni tatang. Gigi, Jingjing, itatawanin ni nanang yo. Alakit awatin to yun anak ko. Ngawanin ti inayo, ha? Oray ta nasapamet ng sursuruan na kay ninanang yung agpuspos, agtrabaho ti yung nagtibalay. Kabaylan yung tagdalos, kabaylan yung taglaba. No, iti pantalong ko, na naroon nakit namuren, kasta nga malpas ti trabaho, kakas mason, oray saklatan no kanti maglaba. Dagit arawatan yung tabaan nyo, okay? Agluto kayo. Kalain kamot ng agluto, Gigi. Wendang, kanipas na gito at basa. Tang? Masalot so nilaing. Mag-asawa ka hanto pa'y? Anak, diyak pa yung mga sumbatan dito. Mapasamak tong ata, mag-asawa ka pa'y? Mamalin. Kabuta ka sa pulak. Kasapulan nyo man. Ti may kaduang inayo. Ay, kasanong din no, tinto alaim nga may kaduang asawa, may kaduang inami, kat naungat, naranggas, ado kanukit, dikit agsyuman nga naranggas. Anak, awan hanga ranggasan, te may nga tao, ti pada nga tao, no awan ti rason. No, adan to, may kaduang inayon, kat nasingpet kayo, natulnog kayo. Saan kayahan nyo nga tangtangsitan? Agtungpal kayo tanyaman nga ibagana. Anak, yan ba't nga tangan matasaktan? Kasi nunguro dun, no, tapay lang magsalita na tanak. Adayo pa siguro mapasamak tayo. Kaya, sige tang, kitagtungpal kami mat ka ni Jingjing ating ko, pasteng pitagbasa, kaya kastamatan, at tinulong kami ti trabaho ti balay. Numapang ka magbasa, Manong Nemi, agkuyog kami magmagna, tamapagpag namin matlang timapan iti eskwela mi, tada iti baysa, ada iti mismo barangay mi ti eskwela man. Siyempre, ando na kita malapsan mi, ay, singsingpit kayo, nako, nakakaasi kay pay, tarasapa kayo nga nauli latina. Babang kamat no ka sumarong kari tayo dalulo ken Lula. Naganak ken day dinanang manong. Kumusta kayo, Lola? Kenda sa kamlat ken ni Lola yo. Kenda kayo met.
nga kapsat, kumusta kay Mike? Okay lang, lolo. Sunalantan siyempre na malagip miday din halang, at sangsangit kami. Wala kita maiiwaksi yun tumitlangan. Kung gangangayla deta, tawa na bitpay. Nandun to siguro makataon nan. Nagata, noore malagip yun doon. Nagata, hangkay to ang sangit na nakawat yun, gawan ni nanang yun. Lolo, agasawan to pengatan ni tatang. Kat sinaludsod mo kung maging kuha na. Sinaludsod mo di. Hindi na insigurado, tsakla mo ko na. Maputeng ka mga rod. Manat kabuteng iyo ko ma. No, mga sawa pa'y. Kat kasanon no naranggas. Aduket, kita'y agsyuman nga naranggas. Alakit, nugasat yun madanti agsyuman nga naranggas. Sakit, awan maaramid tayo, anak. Mabanit ka din ka lolo nga. No, anta kasi siya nga mapasamak no, kakit nagyang kamlaingan kini ading ko nga jingjing dito'y sidong yo. Kaya mapalimot ipalubos laki din tatang no. Di tatang yo. Ngayon saan nang ipalubos, awan ti maramid tayo. Apok, dumawat tayo ti kasin na po Diyos. Tanukas pagarigan ta, mapasamak man day ta, nga agsyuman ka na kayo. Ikarkararag tayo kuma, ikarkararag tayo ti Diyos nga sapi kuma, ta makapili ni tatang yo iti nasayaat nga saan nga naranggas nga agsyuman. Nasuruken nga makatawan, sipod na tayo, dedinanang iti maysa nga malem, nga panaka kadami nga kapsat siyempre ribalay, analpasin ti panagluto mi. Yun oray milangin ni tatang, manunay mi nga sumangpet ka nagapoy ti trabaho. Idudumtengen ni Suna manong adamatan kaduwa na nga babae. Ala, Jingjing, apay manang Gigi. Anda kadwa ni tatang si Bangpet. Babae. Ha? Iso data nga tan, alain na nga. May kadwa nga inata. Iso nga ta, sabi ko, mga ruta, saan nga naranggas? Hindi nakastrike dan, manunay mi, kadada kami mat iti kusina. Nang ikutitimak ni tatang. Gigi, Jingjing, ayan yo, hinta kami iti kusina tang, nalpas kami nga nagluto. Agidasar kam ka din? O may kapela di salas, dadayam amok ka na kayo. May kakanon, Jingjing. Basta sasayatan natat makisalita kang kuha na. Tay sasayatan talata, barbaring na singpet nga agsyuman. Api ka ditang ni auntie yung Vina. Auntie? Kapsat yo? Tapno auntie ko nami? Auntie tiawag yo ken kuha na. Tay iso ti may kadua, asawak. Malagsid no kayo yung tawagan iso na tinanang. Vina, dagito duwangan na ko. Ni Gigi, inauna, grade 5 na. Ken ni Jingjing, grade 3 naman din. Kumusta kayo, anak ko? Gandaklatan ni ti auntie. Kaya? Estoy, auntie. Magdangagan nyo, tanasing petak. Anak ka naranggas. Nasaya atak. Nangigyon ako. Nangigbintang. Kam kadiyan agidasar. Alang nga rin. Yung kayo agidasaran ta. Sumber kambiit kaniya. Antiyo dita silad ko. Silad mi. Agbalinan nga silid mi. Kaya nasanda kami nga maureng nga rumuar. Mga kilatan kwan. Takabdulutan mo mga no. Apil nga sang kapilang nga rumuar nga dagos. Atang no makasukat kayo. Basta. Alam makan hani. Sumbertan dito silad ta. Labang kami matan di kusina, nagidasar, kahit kinita na manunimi ni Jingjing. Ano, obrada manaw. Ang payasan ta nga rumar, kadagos.
Bembeng bangda nga tao. Kasla man pag-awata kita kinitatang. Kasla kail-iliw na. Kasla gumanad da nga mapanitulag ti kwarto tapno agbembang da. Ang peso nga tao na siya di suna. Ni Auntie Bina. Sabi ko nga, adin ko. Basta sa atom na ta. Tigar karo mo. When, manang. Hindi nakapangan kami ni nawam min tinanganan mi manunay mi nag-assignment kami itirong muwarde kiti dua. Agling-ling dangan dua man. Nayamas ka di madlang tilinotom, jing-jing. Ate Gigi nagluto, lang. Ano nagluto mo ka di? Naglauya ta. Ako po, nayamas ka rin da. Ano yung lauk mo tilauya? Papaya? Umay ka na ni. Dagkaldo. Sa tandumanan, narami doon lumadamdama. Oh my God. Naktupay ngamin manang, nagmembang da. Mabang na ta. Nangarot. Sige, lipas na asay pentang, kalpasan na. Intan tumaturo. Kabigatan na manong name ni Auntie Vina, iti nagluto, iti pamigatan mi. Agdalos kami nga kapsat, Auntie. Sige, dalos ka. Iti uneg kan ijay lawlaw, tiba alubayan. Sige. Dahil doon makaluto ak, mangantay to. Namigat kam naroden, manong nemi, hakam nagrubuhat, kanapan nagbasa. Idagawid kami, manong nemi, awampay ni tatang. Sampay si Mangpet. Idi tamang kumanong nemi, tipukaw. Dagsyuman ka na kami. Jing! Vina! Ay, Vina. Gigi! Apay ti, Auntie. Alis to'y nagsukat. Ha? Kasukatin. Huwag nanti. Hindi bang kam nagsukat na nung nemi medyo inbay-bayag mi kabata agur-urnos kami. Hoy! Nagbayag kayo! Gigi! Rumar kayo na! Ala, naungit magayam. Napang kami na, hindi makasukat kami man. Apay nagbayag kayo ng rimor, ha? Ibay-bayag nyo? Tigsukat? Tapno saan kayo nga maibawon? Ay, nawara kami na ganyan, pag yan ang tiarwatan mi, hanti, so ngayon nornos mi. Nornos mi, pagsusong ka pa ila. Anay ko, hindi, apo, ante! Ape kong kuntutan ni manang ko, ante. Kita ka pa, umapal ka? Anay ko! Anay! Ay, dito tibagag kada kayo, ha? No, adda ibagag kada kayo agtong palakan datos. Ibagag kita ka mapagkaig sukat. Sa kaig subli dito, ada ba yung kada kayo? Hapi na kabaybayag kayo. Kiti baga man kan nornos mi derwatan mi. Tang nagsalot sang ka nagsumbot pa. Anay ko. Ibulong na kanto kinitatang. Iri sumangpet ni tatang manong na imi sinabat mi suna. Tatang, abay, napasamang. Kinainyo man natin kinindot ni Auntie Bina, uri kanyak lang na tunay, nagsakit. Kinindot na kayo? Abay, saan nga lang adagos ka nakapanitiayan na? Kasi yan tinarabid na. Kaya, sige. Sa sumrek ako. Sinurot mo yung manong na imi. Bina, apa kasi dyan? Ti? Abay, kinindot mo di kita anak ko. Takasano nga dyak ko to derita, datangsit damat. Ano nga tangsit? Nakasaysiat pa ng ibagak. Rumuan kayo dito sila John, nakasukat kayo, anak ko, taumay ka tumulong dito bala, dito kusina. Kat inyalang damat. Napangko din ano, atin ko, isodat ko. Kat ayam da. Kakadibat ko nang rumuan kayo. Abi ko mga, gubra kami. Kita siya gubra ka. Kung na natin, Jing. Kastamad ka ni Gigi. Kung kuna na nga, kaslak. Alakit, sorry, jak na tepelan tirik nakit. Nakundot ko isuda nga doa. Nga kasta anak ko, ditaktang tangsitan, tao basol ko kunak.
Nakasaysaya ta kadakwadan kasdiyan. Jejeng, jejeng, ang kada kayo magkano baso. Tangsitan nyo. At ibaga ng arabitan niya, tutungpalan. Di ayam ka, tumulong. Ang puno na ito, dadang. Ang puno na ito. Nakam kumate, Panchem sa angisuna. Nakam kumanganak yun ni Panchem. Di ba yung kam lang arimuar, ta inurnos mi, te pagpenpedan te arawatin mi. Kasi taon iti bugbugkaw na, ang krasong kami, kinindal na kami maten, sinong panak pa datang. Ay, apo. Adalatakin ka, ha? Noel, no, asinot Panchem kada kami. Siyempre, Panchem di kita anak mo nga isoda. Ala, sorry, at dak mo nakatapelin pa ng kudot ko kada kuada. At madila dyan, natangsit da. Tangtangsitan da. Ala, pasensya ka. Sorry, anak ko, no nakudot kayo. Yung madi kami da aramin, Diyo, saan na ka tatangsitan? Lo, Gigi, anak, kabay. May tatangtangsitan. Umagananin ko ang talaw-tan. Intayan na lulo. Kinunak manong naimikit ginuyot ko ni Gigi nga simbrek kami ti salad ni tagkasilsalad kami. Inpempemen di kita rawatan mo natin. Itirumor kami ti salad. Papanan nyo, ha? Tumalaw ka to yung datang. Apay kasi dito namin mo. Una tayo papilit naman kami nga tangsitan. Misa amin na tangsitan. Nasasyan langin huwag talaw kami nanang nakailatan nga doon dito'y. Tano, agdalinaad kami dito'y. Amangan no, agtultuloy palang ranggas na ka na kami. Amangan no, at damat mapasamak, aramidan mi kayong kuana. Sa kaya agtaltalaw, isubliyo na kita, ruwatan nyo, iti sila nyo. Ha? Sunan, anak. Sunan. Alay, subliyon na kita rawatin yun sila Diyo, ha? Takasarita ka na siya at ni Bina. Min sublimi manong nemi sa kamrimuar kat nang midisaritaan di kiti dua. Ala, sorry ka. Noel, jak na tepelan direk nat. Tanabigla aktikas di nga panang tangsid da kanyan. Diyan kami kaya timatang-tangsitan. Nagit, barang no ka, handang itultuloy timang tangsit kanyak. Siyat ko man, wate ko, no madamada katang tangsitan, kata, iso ko mamati sa sanpet mo, tapno, ada pang maniknik. Bayan ta, padasik to nga, i-video, wala i-record. At ang nandiyak man kami nalagip, nga cellphone ko, kat na listo ko mga video, tapno, ada ebidensya. Okay. Saan to kuman nga maulit pa ng dangram mo kadakwada? Sampulos nga naramin di asawa. Siguro akit saan nga tangtangsiyan at nanidada. Hanga natangsit na kita na ako. Adalatakan ka, ano so dapat yan? No, ingawid mo ida, nga nangirubat ka na kita rawatin da nga agtalaw. Siyak di mapan mangirubat ka na kita rawatin ta siyak tagtalaw. Oh, saan? Si Kamit. Labna ko nariri. Agtalawak. Saan? Si Kamit. Pakawan ng midan. Noon, tirangsitan na ka man. Sabi ko matasanto nga maulit. Sino nga ratipat siya? Isoda mo no siya. Sikat ipatsyek. Abi ko, di ba nga saan natangsit galaan ko? Handa natangsit idiang. Baka natangsit da itan, gabuta sanda ka ba't kakapkapin ano? Nasiyat no? Nasiyat no siyak di patsyek. Tano saan nga siyak di patsyek? Sinatalangan. Yan tangin, hantamat pa nga nagkasar. Di mo kadlibag baga dahita. Ana, nakaluto kan? Awang ganas ko nagluto. Sumrika ko rin silad ko. Silad ta. Makamukha yun. No takay nagluto. JJ. Tang. Sikat mang ituloy nagluto.
makita yung taramid yun. Tada kami ka dito papasulam. Nangingmi. At tada nga patya, miso nang imta kami. Tatang nasisiyat lagi nung talo kami. Yung bagag dito kayo ni Lolo, hindi. No kahit lagi din tatang yun, dinasiyat ko na. Saan kaya pumanaw? Yung nakasta nagtuloy, tang. Nakasat arabid ti asawa yun. Sabi nga, Gigi. Sabi namin tinangsitan nyo. Saan mo ka tinangsitan ko lang, Wen? Sabi nga, saan ka, mamati ka na kami? Saan mo ko tibugkaw? Kahit mo sa sikat si Patek, ha? Sikat! Kapulain kita dahil nga babae, ranggasan na kami at anak mo. Anak kami matalamat pansin. Sige! Di tatangsit ka, ha? Tatangsit ka. Anay ko, dadang. Anay ko, dadang. Anay ko, dadang. Sabong nga saknan ni Manang. Dadang! Manong naming nagtartaray kami ngagkabsat nga rimuar. At napang kami tayan dalulo ni Lola. Papa, yan ka pasaba. Inistoryami ka nakuwada. Po, naman 10. Lalakay, hanggang high blood. Mano matake ka. Hinaramid na ita, ni Noel ka na kayo. Puntatang. Ngayon naman minsan, talagamit namin nga. Ipapilit ko mat namin Ngayong pigsak ng papilit nga saan kami hamitin ang sitan ko na. Hindi na bigla ba ni tatang mo Dito kami lolo. Ang tunawan ni tatang. Hingkam to alayan na kiti. Aruwatan mi. Kanda dumapay nga gamit mo. Halawan anak. Halawan. Ngimimay na kami sinukon ni Tatang Mano. Tatang, anyong igawi dita? Anak ko ida. Siya takin putot kadakwada. Babay ba't kami nga kasdyan tinaramid mo? Natangsit mo kami, tapo ko yun. Nangat nga to pa yung dibuses ng siya. Ipapilit na kalunayang, Noel, ipapilit na kanulaing nga ibaga nga sandang at tinangtangsitan, agsiyuman ka na kuwada. Kat, no sandang tinangsitan? Hanggang di nga ebidensya dahil panang tangsit na kanya. Saan nga tangsit dahil panang ipapilit na laing, panang ilaban na. Diya kinapudno. Sabi sa mo mawatan dikit anak mo. Napatpatig ka nila dyan nga babae ng isuda nga putot mo. Noel, no kasat araramidam kadakwada. Adalinteg. Abuswem. Tagitubing. Ang Rona, kit anak mo ita. Adalinteg ka kasta. Amok tatang, amok. Violence against women and children. Maglagaya mapaya mo. Apang aramidam. Kaya impakita na kita pukok, lambat ipa ng kedel, asawam kadakwada. Hindi kat sa nga marami din anak mi. Kadakwada. Gapatasan mo na tinangsitan ida, di asawak na anak yo. Sa nga natangsit na kita pukok. Ilablaban dalan ti kalintegan. Jing, Gigi, agawid tayo. Kalan, saan doon nga mo ulit yamin? Umay kayon. Jing, Gigi, Lolo, sumurot kayon kinitatang yun. Kaya nung kas pagkarigan na mo ulit pa siya ako na mismo timang idarom kadakwada. Ore lakaya ko nakastoy, Noel. Kuwenta nga ako pagtanagan niyo. Saan doon na mo ulit? Siyempre, mabutbuteng kami manunaming agkabsat. Ore kasano panangay ayo ni tatang kada kami.
Kinawari nakaisem ti agsyuman kada kami, manunemi ako ng plano, nakaamamo, nakasingsingpet, mabutbuteng kamlata. No muna, tayo ti kabigatan na manunemi kat Sabado. Sabado, hanggang mapanagbasa, mapanagtrabaho ni tatang. Siyempre, manunemi, kabigatan na, inanong mi, ti pagrepingan mi, nagdalos kami, nagkapsat, iti unag ti balay, iti arubayan. Yapas kami nga nangan, naginaw kami, manunemi, nagdalos kami. Napamimat, nalat, mureng mi lang. Dati-dati nga ta kami, ti maglablaba ka di mureng mi. Hindi aglablaba kami. Dato pa, laban nyo. Lan. Kita nang orti ubram, anti. Apa yung kami ti bang laba? Kat aglablaba ka lang aro din, di pakilaba yun. Sa amin kabaylan, dito pantalon ni tatang. Kaputan na mureng, kami kabaylan nga gilgilin. So nga si anti, ti mga laba. Halagang, natangkin ti ulo yan niya. Sa nga kinatangkin ti ulo dahil anti. Ibagbagami lang kang katipod no. Dati-dati, na idi awanin ni nanang, da kami ti manglablabat arawatin milang. Ni tatang sut manglabat arawatin na. Kapag da kan anti, di siya kan ti manglaba. Talaga nga nauyong kanya. Ha? Hapay na imbagan tikidol ko kang ka. Kahit mo samanin. Labam. Saan nanti? Into tatang ti manglaba. 772, di may kabaylan. Labam. Labam ko nakne. Anay ko. Ay, saan mo kadilan ni Manang? Ay! Nagsakit! Di mo kadagatan si nagtiyagkalay ka! Pero mga nang limama ng imunag tingipan ni Jingjing manong nimi takyag tagsyuman ka na kami. Hindi makadagas ka po ta dinaariaan manong nemi dinanog tagsyuman ka na kami di ulo na tak! Alay! Kumay ka natin ko, ang taraytan, tayo nalulo! Manong nemi, nistorya mi kadalulo ken ni Lula tinapasama. Kanya, kinagat mo anak ko. Uy, nalulo, permi, nagmismis ka kinagat, takyan na, naimula di kitingipan ko. Hindi na anong natiulok, nagsakit, isang nangariak, antibaray kami mateng. Sabi kinagat mo. Hindi naman sakdingan nga kadilan ni ate, Gigi. Pangunay mo din. Hapi ngamin nga di kayo nagtungpal latapok, kung ayaw malata na lawan, kung ayaw orisan ngumit nga linabaan. Kasi anong nga din na linabaan, di adadang agriri, sabi nga tungpalin ni Suna. Nakalawlawag mo di bagag lolo. Hindi kataham kabaylan. Ni nanang, ni tatang di bang labla baka di kiti pantalunan, mga semen-semento. Dito yung arodin. Dito yung. Siyak man ti mapansadyay. Siyak man ti mang tungpay tayo diyang agsyuman ka na kayo. Dahil din nga pukok. Puko mi nga anak di anak mi. Tira ng grasa na. Napangarod ni Lolo manong nemi saan kaming simurot. Aging ka nga simang pweten. Adugayam tinakasaksi. Tinapasama. Kinadapay na ibidyo ng ibidyo. Agad na siya at ngarod na kasta, Lolo. Siya nga dito yun. Taurayad nga sumangpit itatan. Dahil pabuya to ito kingkuha na di ibidyo. Sinot ng ibidyo, Lolo. Di manang yung Virgie. Ay, kusla nakita kayo ngamin nga mangkit-kita ka na kami. Baga, tinapanunot na. Nga yung video. Ano, baka saan tulat nga patsin ni tatang. No sana na patsin. Kasi jalat nga dadang kanunungan na rin nga babae. Sakto di mga kamo.
Rabiin ididumteng ni tatang imay dito'y balay da lulo manong name. Tatang, nagidan nako, sa amo nga maalay da. Uwarian niya papaspasama. Taabay met. At ebidensya mi tinapasamak. Ano nga mi tinapasamak? Anya ti bersyon. Ti aksyoman kadakwada. Anat imbagada. Anat imbagana nga napasama. Binaliktad naman ang di pasamak saan. Ti imbagana nga napasamak tatang. Ipalpalabana. Ti pantalong ko di dumapanguren ko kadakwada. Yan tangay isudan tinangrugi ang naglaba. Kat napiya kumamat ng pintas ti panagsungbat digiti duha. Kung nakano ni Gigi, ganda kami. Sika, sa sikat asawa ni tatang. Kung anak ano, damong pa gayarte ha. Ejay, di makadakas. Dinangrandapay ni Vina. Kastawan ti unag ti kagat ni Jingjing keng kuana. Ikaw ta kinasarita ida ni Vina iti nasyaat. Tumangsid na ta. Aking ka nagrangasan da. Pinungot ni Gigi. Ni Vina. Kinagatmet ni Gigi ay ni Jingjing titakyag ni Vina. Padyam ka din nga maramid, tikitan mo ti kasta. Sino kumatakin aramid di kagat? Uwain, kinagat na ngagpaiso, gaputa, kinidel, ni Vina, ni Gigi, iso nga, anawain at kabsat na. Sa among kagata, sa among kindelan, tikabsat ko, kuna na, iso nga kinagat na. Tadi naman aryaan. Asin tadada ko padyam, Noel. Kasi siyempre, yagsasaw ti pudno ah. Kapatsem, nga dahil dyan nga binad agsasaw ti pudno, kaya na. Timawad nga ti tangsit, nagitan na ko. Gaputan dita kayat, nga makiasawak manin. Dahil rason. Dahil siguro ti pampanunutin nga rason. Nasingpet, di kita pukok. Dahil agsyuman kadakwada tinarangkas. Bakit? Pwela kay gaya ba man ni Virgie? Mabitlahin. Apay ni Virgie? Apay may ramraman ni Virgie dito. Tapos na may ipakita kang katibidensya. Ang ebidensya ka magpa-urayem. Urayem tibidensya. Amom Noel, iti kasto ka mapaspasamak, talaga nga rantakin tubigat ti mapan iti barangay. Ibarangay ko, tagsyuman, kanina po ko. Tahan niyo ko matibasol na. At dadyahin ti ebidensya. Isudat ng dangran, kinivina. Dinangran na kinagat ata, dinamatan ibatan ti gudot. Panang kudot ni Vina. Iti kabsat na, iti manang na. Idadan ni Virgie, ni Auntie ko ate Virgie, manong name. Manong Noel. Neran-rana nga, madamak nagbidbidyo. Iso nga inturong ko kadakwada ti bidyo. Napigsa. Mabali mo nga dengken. No kasanot salitaan. Kinunaman ang name ni ate Virgie. Binoya da. Binoya mi kunak hindi. Oh. Di sila yung panagsasaritan. Ni Vina. Pinubugkaw. Impurwak na pa datapan tulo mo. Itirupa ni Gigi. Langawa ka na nga. Nakisarita, digit anak mo. Yung lawlawag da. Hanggang di asjay. Haming kamelan data. Auntie, kaputa 772. Idi, dato lang arwatan mi. Iti lablaba mi. Kinitatang, isut ti manglabat arwatan na. Tanapigpigsa. So nga, si Kanab, auntie, ti manglaba. Si kamatan ti asawa na. Nakalawlawag. Oh, si Maruno,
kas makita. Nakapigpig sa timog. Nakapigpig sa timog. Kahit ne, kinundot na. Kahit dinaaryahan. Kapilitan nga. Isarakan, jingjing ni manang na. Isul kinagat na. O, makita. O, dinanog na ito ulo na. Saan nga na ramid ni Gigi, wano niya, jingjing deta, no saan na nga kinudtot ni manang na. Ay nga nagtimat manong nami ni Lolo, wala. Sa ganyan ka na huwag na ito nga bidensya. Kas manggi, mabuyam, kas mangig mo. Sa mo ibaga, nga di kiti anak mo, wano putot mo, tinatangsit. Kahit nagpintas mo, di pa nang ilaw-lawag na. Nga awam met tangsit, di boses na. Amo maala di kita anak mo ita. Ita itok sa sarita di barangay. Sige nga rutatan. Nakon. Virgie, Lolo, sa mong pupakaw neta, ha? Ore sinot ti mangalala sa mong idil-dili. Uwan, Lolo, ken umay kan tumat idya barangay. Tapno di kasta, nabimpindas ti ebidensya. Tas si ka mismo ti nakakita. Tano sa mo nga, hamo ko man na ibidyon, sa mo nakitahan. Imyang kam narod manong name ito'y balayng dalulo kini Lula. Kabigatan na manong name dito'y kami nga nambigat. Domingo awang klase mi. Dito'y kami nga nagmalmalam manong name ta Domingo met handa maawat awan nakalukat hanga nakalukat di barangay hall. Lunes manong name napangkam nagbasa dito'y kami nga nagrubuat kalpasan ti talungal daw, naka-schedule ti panagka. Sasarita mi manok na ti barangay. Iti saritaan manong name nalawag ti ebidensya. Iso nga nagpakpakumbaba ni Antia Vina. Iti sangwanan di kiti barangay official. Kastamat ka ni tatang manong. Nasaan nga maulit ti amin. Tano maulit, o no may pangatun ton ti reklamo. Kas pagarigan. Kas diya iti saritaan manong. Iso nga, pinalubusan na kami matlang dalulo kini Lola nga nagsubli iti balay. Nga madala tamat panagamak mi manong. So nga, aramidan mi nga kapsat na. Ora adda kami iti unag ti kwarto. Sa dinuman ti ayam. Adalata ng bungon nga, kutsilyo. Kahit makit na naman. Tanda natin nakabungon ka pa kayo. Ngitugtugot mo. Itugtugot yun. Ha? Kuandi, ananib mi. Anong ananib? Ito, kutsilyo. Ananib mi. Anib? Ano't ananiban nyo? No, damang dagaran ka na kami. Ialis to lang nga, dugsol mi. So nga dan anib mi anti. So nga ang kalangin nga ako, pangpanggap iti madi. Baka no sa alang nga kagat ti maoray mo. Baka agam ay padamag. Agsyuman. Nga binagkat, no binagkong di syuman na. Natay, jay agsyuman. Karedi nga aldaw manong name nagrubwat ni tita ni Auntie Vina. Kalpasan na kit pimanaw. Apa nga ta? Mabuting adalaan anib ta ate. Mabuting mutin. Si Mangpet manong name ni tatang kat sa pulan na tiya agsyuman ka na kami. Ni Auntie yun. Di mo ta nagrubwat kapimanaw. Kapag hindi na yung pagkakanya. Napanan lang ano. Hindi mo sinalsod data.
Indahil na cellphone na manon name. Tsaka mo niranta na nga naka-speaker. Hello? Abay na, pimanaw ka. Gahit ka, si Mampit ako. Di akon kaya. Pwede mo kaya. Mabutay nga. Baka no saan lang nga kagat. Di mapasamak. Baka mabagkungdak pa kita anak mo. So, ang tangatamit marami na. Ano nga saan? Saan ka igamdalan ko, Silyo? Hala? Anib na ka no? Mabutay nga. Kabuteng mo, di posible nga ramidan da. No talagang trangga sa mida. Daking ka, no so dapat yan. No awan ti madi nga ramid mo, awan tinas ka ng kabuteng mo. Isod dapat yan. Tsakon kaya. Sige, bye. Kimita ni tatang kada kami man. Ano diyan magawa ng ananib? Dahil ito, tatang, nakabungon, kutsilyo. Sabi nga, mandakata kayo data. Ananib mi, tatang, ananib mi. So, kinabutang na nga taa. Dada ni may pakayat, tikayat na. No napatpatig, isunang imta kami, tatang. Adamad dalulo kini lola. Kabailan da kam nga tamat nga biyagang. Di mapangkasan jay. Ayan na. No isot ipatpatig mo kat saan na kami nga ipatpatig anak yun. Rimuar man. Saan nga nag-aw-awin. Ket ka po manong nemita awang pay ni tatang iti kabigatan na ket awang balon mi ngagkapsat na panaglimawat kini lulo. Kaya pinpinas lang arudan nako no dito'y kayon. Ayan. Dito'y kayon. Tano may nakayalaan ti amayo. Dik jaki palabos. Ada rason nga jaki palabos. Sige lolo. Kamarang nga di kita rawatan minton. Ito lumalem. Ito ang gawid kami. Ngem sinukon na kami matlaing ni tatang manunemi di sumangpet. Agawid kayo na nako. Tatang, nanang. Ureta, saan kami matan nga nagsinublihan ka ni Bila. Kaya di kahit kumilangan mamon kang kamaro. Sino ito ti Patsem? Tabo mi kat, adada nga Patsem na jay agsyuman kada kita anak mo, nga suda mismo anak mo. Mamati kita tatang. Nga talagang ugali na dyan nga mabahay. Sige. May kayo na nako. Pakawanan dak na mayo. Talagbiduda ka ng pili ti may kaduwang hinayo. Okay kayo. Nasasiyat pa nga no awanin, tatang. O, kasapulan nyo man ti kaidayo. Di mapangkilata gumatang nukan. Duwamit kami. Uno saan, siguro duwam nga nasiya at isang pet mo. Saan nakaskada yung nga bina. Nagradwarak idin ti grade 6 na dak idin it second year high school manong naming. Dan to pelang met ni Jingjing iti grade 6. Idin ang isang patmanin ni tatang. Tang? Barbaring no agkakasurutan kay kada ko anak. Iso ni Angel. Nagan na lang yung tatanggit. Nasaya atin, kabata Angel, Angel. Kamusta kayo, nako? Kristo, yan ti. Saan titawag yung kanyan? Nanang. Nanang? Saan nga aming nagsyuman kat naranggas? Siya at nagsyuman, kada kayo, agbali na ka na pudno. Ay bilang kayo ang pudno anak ko. Sabi no kumano kasta nanang. Well, sabi ko tagkakasurutan tayo. Napatangan ni tatang manunemi tinangala iti pudpudno nga nadungo na siya at nagsyuman kada kayo. Kasla ni nanang. Kasla ti pudno nga inami mano. Matultulad na. Ngano adda ibagana,
Anak ko, may kayaman tanday baga. Apay lang. Nakasasiyat pa ng ibaga. O, lawag. Lawag nang. Arami na nga dagos. Makalawas manong name. Dan, reklamo yo. Ang kamang reklamo. Napatangan nyo. Na si Ate Suna. Ti makalawas ng panagdaden nami. Awan pa nagiging kukunana. Matultulod na to gali na dinanang. Kaso si bibiyag manin na dinanang. Nagdakit na siya at nung wasta. Ito may dalulo. Anong name? Nang. May kayo. Ito pala nga kape. Ito. Ay, laman. Ang kampay nagkape. Naragsak na gini apo ko. Kabuta. Ulit-ulitan na tumayin dyan balay. Mga ipadpadabag. Kasla ka no ugali. Kin arami. Dedi inada. Dedi anak me. Iti parang tratong kadakwada. Ipatpatag ko ni Noel tatang. Kaya sinuman na iti patpatag na, ipatpatag ko men. Numapesaan nga nga nagtaod kanyak. Ti may sa nga ina, iti oray saan nga nagtaod di anak, kay kuana. Nagbaling nga ina, ipatag na ida. Ay, pugad na siya, no kasta. Kaya sabi ko mga arot, daadan tong bukod yung anak kini Noel, kaya kaskas di nga, ibilang mo talata nga po nung anak mo, nagiti apo ko mi. When dadang mo pagtanakan nyo. Pukad na siya ata. Maragragsakan lagi di anak mi. Nga dadya tanam na. Gabuta. Nakapili mat lang ni Noel. Itikas mat lang kang kuwan. Nga oray daadan duwa nga kakabsat mi. Manon name kaskas di. Nga may sa nga pudno ina. Ti panang tratar na kada kami. Dito may kaduwa nga agsyuman kada kami. Ti agsyuman nga nasingpet ka na siya. Idagdama manong name adda ako ni third year college. First year college meten manong name ni Jingjing. Kahit naragsak kami. Na siyempre may isagad ni tatang tinaranyag masakbayan. Karinton, agsimpakam tumeten, kahit kasapulan to, nagiti kakabsat mi ti ama, iti tulong sa minto ida nga baybayan. Agsipud ta. No, pay half brother and half sister mi ida, pudpud no akabsat na kumpleto. Iti panang tratar mi, iti panang ipateg mi kadakuan. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, napadasan mi, itinadaan ti agsyuman, nga naranggas, nga naragsak kami ta, adda nakasaysiyat ng agsyuman kada kami. Sabi ko mga, nakaibati ak iti adal, liliwak ang pagsarmingan ti bihag. Ito agyaman nga pagayam mo, Gigi. Thank you, Gigi. Iting ka pa ng ibura, iti pagkasarita.